Diyan kay Apo Andy. Kung napadaan ka sa channel ko, welcome po kayo. Huwag niyo lang po kalimutan mag-like, mag-subscribe sa bell button po. Yun lang po at maraming salamat kung napadaan lang po kayo sa channel ko. Ito, may konting tips lang po ako Pero katatapos ko lang po magdasal. God bless all po sa mga nanonood dyan sa mga spiritual at kay Apo Andy. Ito, may nag-message po sa akin. Busy po kasi ako maggamot kanina, isang araw. Ano lang naman po ito, may tanong lang po siya. Si mega shoutout sa'yo, Richard Hunter TV. Sinasabi niya po sa akin kung yung ano niya po, Sir Andel, magandang hapon po. Tanong ko lang po, ang palipad hangin ba ay isang kulam? Tinatanong ni Sir Richard Hunter Tagarda. Manila po to. Sir Randel, magandang hapon po. Tanong ko lang po, ang palipad hangin ba ay isang kulam? Opo, ang palipad hangin po ay isang kulam. Pero ang sabi niyo po kasi dito, kung tinatanong niyo po ang palipad hangin ay isang kulam, salamat po sa sagot. Yung nanay ko po kasi nasa probinsya namin sa Mindanao at ubo ng ubo. May nakapagsabi sa amin na may palipad hangin daw po ang mama ko. Yun ang sabi niya, nakita kasi niya sa YouTube at subscriber na rin po ako. Salamat po sa pag-subscribe niyo sa amin. Kung ito po yung nanay niyo, Sir Richard Hunter TV, depende po yon. Kasi po, ang palipad hangin ay marami po kasing iba-iba po kasing sakit kakayahan sa mangkukulam kung ano man taktika o ano mang kakayahan niya para maging palipad hangin. Sa tagal ko po sa paggagamot sa lola ko at nakita ko ang palipad hangin, pag may palipad po ang hangin ng isang tao, para din po yung kulam. Pero iba po ang taktika ng palipad hangin sa mangkukulam. Depende rin po kung may subuang mangkukulam. Depende po yon. Sir Richard Hunter TV. Ito po, papaliwanag ko lang Sa experience ko po to, doon po sa lola ko. Ang palipad hangin po, ang isang tao, ayaw niya po ng madilim pag natutulog po siya. Mali pala. Gusto pala nila laging madilim. Ayaw po nila ng liwanag. Tapos yung palipad hangin po, minsan wala po sila sa ulirat. Pag kinakausap mo po sila, hindi mo alam kung pinakikinggan kanila o nagsasalita ka lang para sa hangin, hindi po nila napapakinggan o hindi nila naririnig ang mga sinasabi mo. Parang wala po sila sa sarili kung yun ay palipad hangin. Kahit saan po kayo magpunta, kung ito man ay totoo, halimbawa, na sinabi sa inyo, kahit nasa loob pa siya ng kwarto, pag binuksan niyo yung kwarto, papasukin po rin siya ng hangin. Yun po yung mga palipad na hangin. Pero kung minsan, hindi po kasi lahat kung inuubo po ang isang tao, marami po kasi yun, masyadong mahaba rito pag sinabi ko Kaya ito lang po, isosortat ko lang. Minsan po yung tao, pag sa sobrang katandaan na, kung ano ang trabaho niya, kunyari po yung trabaho ng mga magulang natin dati, ay nasa palayan po, na-over po sila ng lamig. Yung first layer po, kakayanin pa ng hilot. Pangalawang layer po, kailangan po tapalan ng galumbang. Kailangan po yun, kung talagang mayroong lamig. Mararamdaman po na yun ng isang manghilot kung talagang lihitin mo na meron siyang ninuno na tinuruan siya maghilot o hindi, binigay ng Panginoon Kristo kahit hindi siya marunong maghilot, nadadampi at nararamdaman ng mga kamay niya yun. Ang tinatawag ko doon yung kung ang Panginoon natin ay mapagpalang kamay, siya naman healing. Mayroong kapangyarihan na galing sa Panginoon Kristo ang palad niya. Natatanggal po yun yung mga sakit na lamig. Pero pagka nasa tatlong layer na po yon, hindi po kakayanin ng ilot yon. Kailangan po ng galumbang at saka yung baso. Yung parang tatapatan po, yung minsan nakikita niyo ako doon sa video, tinatapatan ko po ng baso. Parang style bentusa kaso, kailangan po marunong gumagawa niyo kasi nakakaipit po ng ugat yun Para masyadong mawala yung lamig kasi ano na po yun, masyadong nagkaroon na ng lamad. Kaya hindi po makuha na masyadong mahilot kasi masakit. Iba po kasi yung pilay, iba naman yung pilay hangin, iba naman yung yung hangin na may pilay. Iba po yun. Tapos po,
subukan nyo muna, sabihin nyo sa mga manggagamot nyo, kung talagang palipad hangin yung nanay nyo po, Sir Richard Hunter TV, ito lang po ang tips ko lang konti. Patawas nyo muna po. Tapos, pagkatapos nyo pong tawasin, dali nyo po doon sa malapit sa inyong manggagamot sa Mindanao. Tapos, ipag-pray niya. Kasi po yung tawas, dalawang klase ang tawas. Unang tawas po ay sinasabi kung meron nakasagi sa tao. May tawas po, kaya niyang tanggalin yung bati ng elemento kahit sinaktan pa to mga elemento, mga hindi naman po masyadong mataas. Yung mga elemento lang po na duwende, kaya po yun sa tawas o kaya nasagi po ng mga kapre. Yung talagang hindi pa po masyadong sinasaktan. Kaya po yung sa pangalawang tawas na antas, mayroon pong taktika sa pagdadasal doon para matanggal. Kasi po dati, yung hindi pa ako inikayat ng mga pasyente ko na mag-YouTube, dati, hindi ko po yung kinakausap sila, pero nakikita po ng dalawang mata ko na sa loob ng katawan nila. Tatawasin ko lang po yung tao. Lalabas po yun, pero wala naman silang sinasabi sa akin. Idol, MLOs, lagi akong nanonood sa'yo, video mo. Mamang seryoso. Maraming salamat po, God bless. May nagtatanong lang po kasi sir kay Richard Hunter TV. Pinapaliwanag ko lang po kasi may sakit po yung nanay niya. Pwede po yung ganito, dalawang taktika po yung babalik tayo. Yung dalawang taktika po sa pagtatawas, sabihin nyo po doon sa naggagamot sa nanay nyo, tamsakdan na po. Salamat po. God bless. Yung pangalawang tawas po, sabihin nyo po doon sa kung totoo naman po talaga na meron sumasanib doon o nagpapalipad hangin, subukan nyo po ipatawas ng itataboy yung mga dasal. Tapos, i-pray po, panalangin. Kasi po yung dati, hindi po ako talaga nag-YouTube. Lahat po ng pasyente ko kahit nasa simbahan, sila po nag-udyok sa akin na gumawa ko ng Facebook page ko na tatak albularyo, tsaka mag-YouTube daw ako, sayang naman daw. Ang ginagawa ko lang doon, kahit may sapi ang isang tao, kaya po kalasin sa tawas yun. May tawas po sa unang tawas, ipinapakita lang kung sino nakasagi sa kanya. Tapos sundan po siya ng isang pangalawang tawas na dasal kasi pag nagtawas po ako kandila, hindi po iklog o kopamban. Yung unang tawas, tinatanong ko sa Panginoon Kristo kung sino man po nananakit o may naman nananakit sa loob ng katawan ng tao kahit nakikita ko na inilalabas ko sa niya. Tapos tinatanong ko kung saan ikaw ba'y galing dito? Sabi naman nila, oo, yun. Tapos pinagpe-pray ko, bigla na lang po silang gumagaling kahit nilalamig po sila. Yun ay sinaunang panahon ng paggagamot. Kaysa nag-iipit po. Pag hindi mo naman gustong kausapin na gusto mo nang palisin, pero yung pangalawang tawas pong gagamitin, simula tinawas itong araw nitong gabi, halimbawa gabi po sila dumating, hindi kailangan 3 araw mawala agad yung sakit niya. Pag tinawas po siya, mamayang gabi, makakatulog po siya, tapos unti-unti mawawala yung sakit niya. Yun po ang pinaka-epektibo sa pagtatawas. Pero minsan, nakukuha sa isang tawas lang, parang nagdadahilan lang. Kung totoo man po yung palipad hangin, ito lang po ang konti-kong tips doon. Kasi kung matanda na po ang nanay nyo, baka napunuan po ng lamig. Kaya gusto ko po kayong patawagin si Richard Hunter TV kasi mabusisi po ako. Lalo na po may edad na po ang mga magulang natin, nanay nyo. Kailangan ko po malaman kung sinabi nyo wala naman po siyang resulta sa medisina at pag uminom po siya, lalo siya nagkakasakit. Baka po yung may hangin po siya rito sarado, sa dibdib niya, naiipit po. Tapos sa likuran niya, yung pumilya po niya doon, baka bukas kailangan takpan at ilutin. Importante po kasi yung tawas sa spiritual. Yan ang sinabi ng inang Sulumik ko at ng lolo ko. Pinaka-importante sa lahat sa paggagamot ang tawas. Kasi ang tawas po, unang-una po yan tinuturo. Pag hindi ka marunong magtawas, manggagamot ka, hindi ka pa manggagamot. Kasi ang pagtatawas, pwede ka magsinungaling. Pero hindi mo makapagsinungaling yung tawas kung ikaw ay veterano na maggumamit sa tawas. Kahit ipinapakita po to sa pangitain, hindi naman po nababasa yung tawas minsan nagdo-drawing lang po yun. Sinasabi ng Diyos yun sa isipan ng isang instrumento niya na yan ang nakasagi sa kanya. Tamsak na Jerry TV. Salamat sa iyo, sir. God bless din sa inyo. Yun lang po yun, pagtatawas. Yung kasintawas po, kinaka-importante po talaga yon. Po may langis po ba kayo? Bibili po ako.
May nag-message po pala. Ay, nag-text. Wala naman akong langis eh. Naubos na lahat. Maraming bumibili. Tapos yung pagtatawas po, importante po talaga sa paggagamot yan. Kasi yung dati, kahit nakikita ko na yung kalaban ko, nakikita ko sa loob ng mga mata nila na hindi ko naman tumatap, ano ko nakikita yung mga body spirit sa loob ng katawan ng tao minsan, hindi sinasadya eh. Lalo pag minsan hinahawakan ko yung tao, bigla na lang nanginginig. Sinasabi nila sa akin yung hindi pa ako nag-YouTube nito hindi pa ako sinasabihan ng mga pasyente ko na mag-YouTube ako at maggawa ko ng Facebook page ha. Dati po kasi, pag nakita ko na may sapi ang isang tao, ang ginagawa ko lang po, pinabibili ko po sila ng kandila. Pero minsan, malayo po kasi yung tindahan dito, nagbebenta na po ako ng kandila, tinatawas ko. Wala silang sinasabi sa akin. Sinasabi ko na ikaw ay galing sa ganito, may pinuntahan ka bago nangyari, totoo naman daw, totoo yun. Tapos may umiihi ka sa ganyan, nakasagi ka. Ngayon, pag pinitik yun sa tawas, minsan kasi yung tawas, lumiliyab po yun. Kasi dati pag nagtatawas po ako sa kandila, yung tubig, sumasabog po yan. Minsan yung tubig nagiging parang nilalagyan po ng gasolina yung tubig tapos lumiliyab. Ibig sabihin po malakas yun. Kailangan proteksyonan at dasalan mo yung tinatawas mo. Saglit lang po yung gumagaling. Pinaka-importante po talaga ang tawas. Pangalawa sa pagtatawas ang pagilot. Ang pagilot po hindi po ito pinag-aralan. Yan ang ayaw na ayaw ko po. Kasi masakit sa daliri. Pero pag nasanay ka na, baliwala na sa'yo. Tsaka yung paghihilot kasi minsan yung sakit ng tao, na sasagap namin mga manggagamot. Pero tinuruan ako ng lolo ko kung paano itabo ito at hindi makapasok sa loob ng katawan sa akin para hindi ako pumayat at hindi mangitim yung mga mata ko at hindi ako pumayat. Kasi yung paghihilot po sa spiritual, minsan pumapayat po ang isang manggagamot. Hindi po nila napapansin yun. Kahit anong kain po namin ng kain, tapos yung sakit ng mga tao pumapasok sa loob ng katawan namin. Kailangan marunong ka po magtaboy yun. Tsaka sa pagtatawas, delikado po yun. Hindi po biro-biro ang pagtatawas. Yan ang sinabi sa akin ng inang Salome ko. Kasi po yung tawas, pag kinukulam ang isang tao, tapos sinasaniban, tinawas mo to, at wala kang protection sa katawan, umanda ka. Tutusukin nila ang likuran mo. O kaya ang talampakan mo. Kasi minsan nangyari na sa akin yun dahil yung matigas ang ulo ko. Yung first time ko naggamot yun, na hindi pa ako masyado kasing pinagtatawas mo na ako, ayaw ko magtawas. Pinagilot mo na ako, ayaw ko magilot. Gusto ko diretso tawas tapos pagpapasanib na exorcist kasi ang pinag-aralan ko. Marami pong dahilan sa taktika. Tsaka yung paghihilot, pagtatapal po ng galumbang, importante po yan lalo na po pag mga matatanda na. Lalo po may sakit po sila sa puso, meron po silang diabetes, hindi po sila pwedeng ipitan. Pwede po silang linisin, mild lang, didikit lang po yung stick, tapos ipapanalangin mo, lilinisin lang po sa spiritual yon. Tapos susunod, hihilutin lang po siya ng healing hand. Ibig sabihin, mananalangin ka sa Panginoon Kristo at hihiramin mo ang kapangyarihan ng ating Ama upang basbasan itong kamay. Tapos habang hinihilot po yon, magdadasal po kayo ng mataimtim, tapos ibababa po lahat ng sakit. Parang kinakayod po yung sakit, dumidikit po yung sa palad ng isang manggagamot, tapos itinataboy, binabagsak. Tapos yung mga prosen po dito sa shoulder, madali lang po yan. May technique po yan. Dati yan, pinakahirap na hirap po kung paano iangat yung mga kamay na hindi gumagalaw. May technique po yan dito sa ugat natin. Yan. Tapos dito, may kala mo minsan may sakit ka sa puso. Wala naman. Pag pinagpa-check up ka, may ugat po tayo dito naiipit at hindi natin nabubuhat. Yan po yung mga kailangan pag-aralan ng isang manggagamot. Hindi lang po puro spiritual, puro ipit ka ng ipit dito, ipit ka rito, sabi mo kahit walang sapi. Kasi po yung ibang may sapi, totoo po yun. Yung hindi po talaga ako nag-YouTube, pag may sapi ang isang tao, si exorcist, kulang, basta't may subo talaga sinasaniban sila. Pag hinahawakan ko po sila, laging sinasabi sa akin ng mga nasa loob ng katawan nila, kahit nakikita ko sila, kunyari ko sila nakikita, sasabihin nila sa akin, bitawan mo ako, papatayin ko tong taong ito kasi nasa loob sila ng katawan. Kailangan po kasi bago ka umawak sa kanila, mananalangin ka na para hindi po sila makawala. Kasi pag nakawala po yung nasa loob ng katawan nila, pag uwi po ng pasyente mo, umanda sila. Sasaktan po nila ng 3 beses ito. Tapos, pag napatay po nila yon, kami naman pong tatargetin nila. Pero ibang mga mangkukulam, may taktika po silang ginagawa. Hindi mo na pala sila sasanib doon pag alam nilang malakas yung manggagamot.
palilipasin po nila ng 1 buwan. Aatakihin muna nila, guguluhin nila yung manggagamot. Kasi alam po ng mangkukulam, alam po ng isang mangkukulam na nagtatrabaho sa isang tao, lalo po may subo itong 2 bato, 1 bato, 3 bato, malakas yun. Aantayin niyang matulog yung manggagamot, doon niya sasakalin. O kaya, sasaktan niya ang anak ng manggagamot at hahanapin niya ito, ang kahinaan. Kailangan po kasi hindi makita ng mangkukulam o bad spirit ang kahinaan ng puso mo. Pag may mahal kang magulang o kapanak, tatargetin niya yun. Bibigyan niya ng sakit. Yun po ang pinakadelikado. Yung mga mangkukulam na nag-aaral, mahina lang po yun. Hindi ko po yun masyadong pinapagpansin. Baka minsan nakikita niyo po ako, pinipitik-pitik ko lang po sila kasi nararamdaman ng sense ng aking puso at katawan, napakahina ng kapangyarihan nila. Pero pag may subo po ang isang manggagamot ay isang mangkukulam, hindi po sila basta-basta masasaktan. Malalakas po sila kasi may subo silang batong itim. Yung batong itim po yun, kaya po sila nakakagawa ng kakaibang hindi kayang ipaliwanag ng siyensya. Yung kaya nilang tumawag sa kadiliman, kaya nila paggawin ng isang bagay, kaya po nilang gamitan ng mental telepathy nila at gamitin ito para papasukin at sirain yung tao at pwede nilang gawing baliw. At alam nila kung saan ito napupunta. Kahit damit pa yung babae lalaki, alam nila kasuot. Yung pong ibig sabihin na may mga subo. Tapos pag mga body spirit po, kung talagang ang taong manggagamot ay meron experience at binigay ng kanyang lolo o sinubuan o binigyan ng isang librong aklat at na debusyonan niya ang dasal nito at naisalin sa kanya na maayos ito, malalaman po ng isang body spirit kung gaano po kalakas ang kanyang espiritu na galing sa kalinisan ng puso ng isang pinagmanahan. Yun po yun. Madali lang po nila matukoy yun. Alam rin po ng mga mangkukulam kung malakas po ang isang manggagamot. Pero minsan po yung ibang tao ay hindi po kinukulam. Tanong ko lang po, paano po bang maggamot na hindi kasi po ako naka-experience ng mga maggamot na panood ko lang po yung video nakikita ko eh. Kahit din ako po sir, pangalan nito, Mamang Seryoso. Kahit din po ako, hindi ko po to kagustuhan ibigay itong maggagamot nito eh. Kasi ang trabaho ko po sa Maynila, isa lang po akong tricycle driver. Isa lang po akong kargador. Tapos hanggang natuto po ako mag-tricycle, tapos natuto po ako mag-jeep. Ibinigay lang po to sa akin ng isang taong hindi ko po siya talaga kilala. Yung sinasabi kong lolo, hindi ko po talaga siya lolo. Ang sabi niya sa akin, matagal niya na akong hinihintay. Sa Quiapo ko siya nakilala. Mismo sa simbahan ng Poong Jesus Nazareno. Paglaki ka sa Divisoria, maraming mga krung-krung na tao. Alam mo na yung maraming mga salbahe. Hindi po kasi ako basta-basta naniniwala. Nagulat lang po kasi ako. Alam niya ang pangalan ko. Bagay, madami na po nakakilala sa akin. Alam niya po ang buhay ko na wala naman po akong kinukwentuhan. Tapos binigyan niya po ako ng kakaibang hindi ko pa nakikita o nararamdaman sa aking puso. Basta sinabi niya, pinili lang ako, tinakda niya ako, pumunta daw ako sa simbahan ng Santo Niño, pumunta ka ron at may makikita ka. Totoo nga, may nakita nga ako na isang babaeng napakaganda pero ito'y kabaliktaran. Kung ang mga taong normal makikita mo napakaganda nito, baliktad naman yung sa akin. Marami siyang uod sa katawan. Marami siyang mga para siyang kalansay na yung mga uod parang laman rin ng tao. Tapos nakita ko po doon yung pare na may sungay na ganyan. Tapos yung mga tao nagsisimba po. Pero yung iba hindi po, yung iba pong mataimtim. Umiyak ako sa Panginoon, bakit ganun ang mga mata ko at bumibigat ang pakiramdam ko. Yun po yung mahirap ipaliwanag. Tapos marami pa akong kababalagan ng ginawa. Tapos hanggang pinabili ako ng Poong Nazareno, tapos ng langis. Pero hindi ko pa ko tinatanggap ang kapangyarihan niyo kasi malay ko lang po kung niloloko lang po ako. Doon ko na naunahan unti-unti sa dami niyang ginawa sa aking kababalaghan na hindi ko kayang ipaliwanag. Hanggang pinagsisimba niya ako, hanggang pinagdarasal niya ako, hanggang hindi naman ako marunong magdasal, binigyan niya ako ng aklat, hindi ko naman kayang basahin kasi puro Latin, i-translate niya sa Tagalog. Tapos para maunawaan ko, marami pong bagay na ginawa niya sa akin. Tapos tinuruan niya ako manalangin, hindi naman ako matuto manalangin. Hanggang meron nakipag-usap sa akin habang ako'y natutulog na parang napakaliwanag. Tapos parang may sinubo sa bibig ko. Tapos meron humawak sa ulo ko na parang malaking tao. Hanggang nagkaroon ako ng liwanag sa mga mata at halos
Hindi ko maintindihan ang aking ulo, sobrang init na hindi ko maawari. Hanggang unti-unti na po yun. Yun po yun, mamang seryoso. Marami po yun. Mahirap po kasi pagka naggamot ka, hindi po yung basta tinuturo. Importante po kasi sa basic sa paggagamot, ang paghihilot, number 1. Pangalawa, ang pagtatawas. Pangatlo, ang pakikipaglaban sa mga body spirit paunti-unti hanggang makalaban mo na po yung mga pinakamataas. Kasi po, pag nakalaban nyo na po talaga yung totoong mangkukulam na may subo po, umanda kayo. Dahil alam niya na ikaw ay bagito pa lang o alam niya kung gaano ka kalakas. Hindi po yun mamamatay. Kahit gilitan nyo po ng gilitan nyo, 10 beses nyo pa hiwa-hiwain yung lig ng tao, aalis lang po yun, masasaktan at papahinga. May kahinaan po sila doon. Yun lang po hindi ko pwedeng sabihin. Pasensya na po kayo. Kasi yun po ay may kahinaan po rin sila, tao din po sila. Nangihina po sila, hindi pa sila basta-basta namamatay. Kahit isang beses mo pa sila gilit-gilitan. Kasi nga po, mayroon po silang subo. Yung subong ito, hanggang hindi po yun nailuluwa at isasalin sa taong karapat-dapat na maging mangkukulam, ay hindi pa siya mamamatay. Lahat po ng ibang manggagamot ng mga matatanda na lihitimo at galing pa sa mga bundok, may mga subo po sila sa puso nila na ito'y maliwanag. Pag yun po ay mamamatay na sila at naisali na po sa tao, bigla po silang papayat na parang kalansay. Hindi naman po kalansay buto-buto, yung parang papayat lang po yung mga laman nila. Pero pag wala pong subo ang isang tao, mamamatay po siya sa mga sakit na ginagamot niya na wala po siyang proteksyon sa katawan. Una ang Diyos, pangalawa ang gabay natin ng guardian angel natin at yung mga gabay ng mga batong yun po ay galing sa mga paanan ng mahal na ina, ay doon sa may manawag o kaya sa paan ni Jesus, sa kamay ni Jesus. Yun po ay galing doon. Yun ang batong po yun ay mga makikintab po yun at mga mato. Madulas po yun. Pag yun po ang may isang manggagamot, hindi po basta-basta nagkakasakit. Kahit maghapon pa siya at isang buwan pa siya, taon pa siya maghihilot, hindi po siya papayat. Pero marami po kasi yun na paggagamot. Pera pa po yung medalyon, pera pa po yung subo. Importante po kasi yung batong yun. Kaya nga po yung mga mangkukulam may batong ganun, umanda ka. Dahil alam niya sa puso niya na anong kahinaan mo. Kailangan hindi niya ito makita. Kasi yung batong yun ay kakaiba yun. Yung batong yun ay galing yun sa kadiliman, yung mga batong itim yun. Alam niya kung ano ang kahinaan mo. Kailangan ang makatumbas lang doon sa batong may itim na may subong dalawa, may medalyon ka. O may subo ka kahit wala kang suot ng medalyon. May subo kang batong kulay puti na pinagkaloob ng Panginoon Kristo. Pag meron pong isang manggagamot yon, sabi ng Inang Solomiko, ay hindi ka kayang talunin ng magkukulam kahit 3 pa sila na may subo. Kahit pinakamataas na antas pa sila. Mararamdaman nyo po yun pag nakipaglaban kayo doon. Susundutin niya ang katawan mo, pero kaharap mo yung taong ginagamot mo. At bigla po yung maririnig ng tenga mo na para ka nakikipag-usap pero hindi naman po ang kausap mo yung pasyente. Yun po yung may mga subo. At tumanda ka, aatakihin ka niya. Kaya huwag kang matutulog ng mataimtim o yung siguradong tulog na tulog. Kailangan kahit tulog na tulog, kahit pagod ka, gagalaw ang medalyon o yung bato mo sa puso. Yan po yung mga sinasabi ng Inang Solomiko. Kasi pag may bato ka po nyon, hindi ka po lugi sa kalaban mo. Kahit si Satanas pa ang kalaban mo. Kasi marami pong demonyo eh. Maraming diablo. Marami po yan. Marami pong Satanas. Pag alam nila pong may bato ka, kahit wala kang medalyon, pero hindi niyo po napapansin ang ibang manggagamot ay hindi po nagsusot ng mga medalyon. Meron po silang bato sa puso nila. Dalawa po yun. Isang dilaw at isang puti. Pero pinakamataas na antas po doon yung puti. Tapos, hindi nyo rin po siya napapansin na wala po siyang medalyo. Meron po siyang medalyo na hindi nakikita ng normal na mata. Pero wala pong tattoo yun ha, yung wala pong mga tattoo dito sa katawan. Meron po nakapasok sa loob ng kanyang katawan. Yun po yung kakaiba. Kaya nga Sir Richard Hunter TV, ipatingin nyo muna yung nanay nyo sa kung talagang totoong sinabi nyo ng kakilala nyo manggagamot, ipatawas nyo po siya.
at ipag-pray. Pag napag-pray na po siya, ipatawas mo siya ng 3 beses sa isang linggo. Hindi ko po sinabing 1 beses, 3 linggo. Kada 3 araw, ipatawas mo po siya. Para malaman po kung meron po nanggagambala sa kanya. Sapat na po yun. Depende po, pero pag magaling yung magtatawas, 1 tawas o 2 tawas lang po yung makikita na po kung bakit umuubo ang nanay mo. Yung tawas po kasi 2 klase. Pwede po makita kung bakit siya nagkakaroon ng sakit o mayroon talagang nananakit. At pwede yung pangalawang tawas, pwede niyang itaboy kung ano may dinadasal doon. Kasi pag palipad hangin po, pwede po mabaliw ang isang tao. Hindi niya po nakikita o nakakausap yung mga taong kakilala niya. Kahit kilala niya, magulang niya, anak niya, hindi niya po ito kilala. Yun po yung mga palipad hangin. At ayaw niya po sa mga maliwanag. Gusto niya po mag-isa. Gusto niya po lagi nakahiga. Abroad po siya. Ayaw niya po nakakausap. Yun po yung mga kinukulam. Ganun din po ang sinyalis ng kulam. Yun lang po at maraming salamat po sa panonood sa akin. Kung welcome po kayo dito sa YouTube channel ni Apo Andy. Kung napadaan po kayo, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at mag-like. At paki-subscribe, paki-follow na rin po yung Tata Calbulario Apo Andy. God bless all po sa lahat at sa mga nanonood po sa inyo. At Mamang Seryoso, mega shout out po. At ganun din po sa inyo, Jeffrey TV, Tamsak Sir na Sir, mega shout out din sa inyo. At mega shout out din sa lahat ng mga nanonood dyan. Maraming salamat po at God bless po sa inyong pamilya at pagpalain nawa kayo ng Panginoon Kristo at maghari sa ating buhay ang ating Ama sa langit. At huwag po kayong matatakot, lagi po kayong manalangin. Yung pong pinakamatinding sandata natin ang panalangin. At ang number 1 po, alisin ang galit sa ating isip at puso. Naway maghari sa ating buhay ang kapayapaan ng Panginoon Kristo. Bawasan lang po natin ang judgmental at masamang sinasabi sa ating mga kapwa. Mas gusto po ng Panginoon Kristo ang magpakumbaba at magtiis. Dahil lahat po yan ay nakikita ng Panginoon Kristo, ang taong matuwid ay pinagpapala at ganun din sa inyong pamilya. Maraming salamat po. Amen.